Hello guys! Welcome to my channel. So today video guys, ang aking i-share na recipe ay sinigang na bangus. Ito ang aking miso. Ito ang aking iba pang ingredients. Yan, white onion, tomato, okra, ginger, tapos siling green, mustasa, at saka ito yung aking pang-asim. At puso ng saging. Puso ng saging na pinakuluan na para malambot na siya mamaya ilagay. So ito guys, magpapakulo muna ako ng 3 cups of water bago ko ilagay ang mga sangkap. So yan guys, kulo na ang ating tubig. Lalagay ko na itong mga sangkap. Sebuyas, kamatis, at saka luya. Medyo pakuluin muna natin ang konti. At dahil kulo na yung ating mga sangkap, ilalagay na natin ang ating bangus. Yan. So, pakuloy natin guys. So, yun guys, kulo na siya. Ilalagay na natin ngayon ang puso ng saging. Puso ng saging na pinakulo ko na kanina. Ilalagay na rin natin itong siling green. Kaya ako muna natin kumulo bago natin timplahan. So yan guys, timplahan ko muna ng asin. Tansya lang syempre. Pwede rin po patis. Patis ang itimpla. Tikman ko muna guys. Okay na ba yung timpla? Okay na yung alat niya. So ilalagay na natin itong miso. Inuro ko na siya kanina. So yun guys, ilagay na natin itong okra. Ito ang gulay. At yung mustasa, maya-maya ng konti. Yeah. So ilalagay na natin itong sinigang powder. Powder mix. Pagdating ko sa gulay, kayo na lang po ang bahala. So, ang nilagay ko is mustasa, puso ng saging. Guys, titikman ko muna yung sabaw ulit. After nang lagay ng miso at saka powder mix sinigang. Masarap to guys. Masarap na. So dahil luto na yung mga kulay, yung isda, ilalagay na natin itong mustasa. Ating green leafy vegetable. Yan. Pakuluin ko muna ng mga 3 minutes guys, and then plating ko na siya. So, after 3 minutes, guys, ayan na. Luto na ang ating sinigang na bangus sa miso.
titikman po muna natin, final taste. Bago ko i-plating. Sarap niyo guys. Tamang-tama lang yung timpla. So guys, kung nagustuhan niyo po itong aking ibinahaging recipe ngayon, please give it a thumbs up. Subscribe na rin po kayo sa ating channel. At please click na rin po yung notification bell. Para updated po kayo tuwing ako yung may bagong upload na video. So, i-plating ko na siya guys. Ito na ang aking sinigang sa miso na bangus. Ay! So, ito siya guys. Napakasarap niyan. Yan. Ang ating sinigang na bangus sa miso. Ayan. So, ito na guys, ang aking sinigang na bangus sa miso. Masustansyang ulam, pang buong pamilya. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Thank you for watching. And God bless everyone. Until the next. Bye.